Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Ramruay Puchana Restaurant. Sila po ang sikat na gumagawa ng mga guitar duck. Ayan, dati nakikita ko lang to sa mga video ng mga famous international food vloggers po. Kaya ito, titingnan natin yung buong process niya. Tara, let's go! Mayroong dalawang klase pala mga studio na guitar duck. Ito yung guitar duck na skin lang. Saka ito naman yung guitar duck na meron pa mga laman-laman sa loob. Tapos nilulublob.
Ayan mga studio, titikman natin ang kanilang guitar duck. So hindi natin patagalin to, pray muna ako bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Na mga unta nyo, mga studio, dito tayo magsimula ba? Yan, dito tayo magsimula sa balat. Tingnan natin yung crispy ba. Yung kulay niya, kulay litso na talaga. Ito na. Kain po. Crispy siya na hindi matigas ba? Tsaka nawala na yung langsa ng duck. Parang lechon talaga ba? Sarap. Ayan. Lagay natin yung sausawan ba? Kahit walang sausawan mga studio, ang sarap na po. Ayan. Yung sausawan nila para siyang lasang Korean sauce ba? Wala siyang langsa mga studio. Yummy eh. Meron itong pamares pala na ano kayang tawag dito? Sabi partner daw eh. Parang siopaw na walang laman sa loob. Ayan. Parang matabang lang siya tapos yung magpapalasa itong guitar duck. Panalo po, ang sarap ng combination. Crispy siya na hindi mo masyadong marinig yung crispiness niya. O talagang malambot yung skin niya. Dahil binilan to eh, bago na niluto. Yan o. Talagang hindi mo malaman na duck yung kinakain mo ba. Kasi hindi siya amoy duck. Yung price ko lang nito is 700 baht. Sa peso niyan, nasa, I think, nasa 1 to. Around 1 to. Ay, lagay ko na lang. So, ito yung magiging rice natin mga studio. Masarap kasi. Dito na part, mayroon bang mga laman-laman ba? Ano? Yung laman niya, medyo chewy siya konti. Well, tama naman, masarap siya. So, the best part dito mga studio, yung balat niya ba? Maraming salamat mga studio sa panood sa episode na ito. Sana po nag-enjoy po kayo.
napakita mo natin yung buong process ng pagluluto nila. Tsaka yung pagbilad, pagkat, panalo po. Kaya pala ang daming mag-order dito. Meron din pala silang kutsinilyo. So ayan, patuloy kaming kakain mga studio. Kasama ko si Kautol Mukbang. Pero putulin ko na itong video na to. So maraming salamat po. God bless.